Unahan ko na kayo ha. Wala kaming nakitang aswang sa Capiz. Not that we expected to. Pero kasi before our trip, pag sinasabi namin sa friends na papunta kaming Capiz, unang nababanggit ang aswang. Kahit yung isang guide namin, barely 5 minutes paglabas namin sa airport, yun din ang unang clarify. But as one great philosopher said, come on guys, it's 2022! Hey there, poor traveler! We are Vince and Josh. For the longest time, laging na-overshadow ng konsepto ng aswang ang napakarami pang ibang maipagmamalaki ng probinsya. But Capiz is so much more than its folklore. In this video, ililibot namin kayo para mas ma-appreciate ang mga natural, historical, and cultural wonders nito. Pero sa batch na to, unahin lang muna natin yung mga nasa Roxas City. I-reserve natin yung iba sa part 2 na ipapublish natin next week. Pero bago yan, lubos naming ikatutuwa if magla-like and follow ka dito sa page namin kung sa Facebook ka nanonood, or kung sa YouTube naman, subscribe na to this channel and click mo na rin ang bell icon so you'll be alerted pag may bago kaming travel videos. Okay na? Simulan na natin? Game! Isa ito sa mga naging highlights ng trip namin kasi pumarada ang mga seafood. And dito, hindi ka lang basta magla-lunch, pwede ka rin lumafang sa gitna ng tubig. Meron kasi silang mga floating open-air cottages that can take you around the area for a scenic ride. Pinapamahalaan ito ng Palina River Development Association, isang multi-awarded na community-based organization. Sila rin ang magtutour and maghahanda ng pagkain mo. Nabubusog ka na, natutulungan mo pa ang mga locals na kumita sustainably. Pwede kang magdala ng sarili mong pagkain pero may corkage fees lang pag ganon. So mas nire-recommend namin na umorder ka na lang din sa kanila para hassle-free. Pero kung ganon, ine-encourage nila to order a day or two before yung trip mo. So for reservation and pre-order, ito yung mga details. By the way, so nakikita nyo, nilalagay namin yung operating hours, fees, and contact details na alam namin sa ngayon. But note na pwede itong magbago lalo ngayong may pandemic pa, so please contact the management directly pa rin for the latest updates. Kahit na hindi naman ito nababalot ng white sand, paboritong pasyalan para sa mga locals and tourists alike dito sa Roxas City ang Baybay Beach dahil na rin sa preskong hangin, view ng Sibuyan Sea, at dami ng mga pwedeng tambayan at kainan dito. Sa isang banda, may hilera ng mga seafood grills. Sa kabila naman, may mga street food kiosks. Mula dito, unang pupukaw sa atensyon mo ang Mantalinga Island, which means mata and tenga, dahil legend has it na mga body parts daw ito ng isang fallen giant noong unang panahon. Minsan ay tinatawag din itong Good Luck Island dahil pinaniniwalaan ng mga mangingisda na may dala itong swerte kung isusulat dito ang pangalan ng bangka sa unang paglalayag. Tanaw rin mula dito ang Olatayan Island na siya naman daw na ulo at tiyan ng parehong higante. Itong plaza naman na ito ang historic core ng syudad. Sa pinakagitna, makikita ang isang fountain na nagsisilbing kilometer zero mark. Napapalibutan ito ng ilang mahahalagang landmarks tulad ng Rizal Monument and ng Capiz Provincial Capital sa east, isang makasaysayang tulay sa south, ang Roxas City Hall sa north, and Roxas Monument sa west. Pero perhaps ang pinakaaagaw ng pansin mo dito ay ang Roxas Cathedral, more formally known as the Immaculate Conception Metropolitan Cathedral. Ito ang center of Catholic faith in Capiz and the seat of the Archdiocese of Capiz. Its roots can be traced all the way to 1707 when it was established by Augustinian missionaries. But the building we see today was completed in 1827. Di kalayuan sa plaza, nakatayo naman ang pangunahing museo ng Roxas City, officially named ang Panublion Museum. The Hiligaynon term Panublion means heritage. Maganda itong first stop kung magtutour ka because it can serve as a quick overview of what the city and province have to offer. This way, mas may context ka when you visit another historic or cultural site, allowing you to appreciate them better. Punong-puno ito ng mga larawan and artifacts depicting the history of Capiz and of Panay Island as a whole. Sa gitna ng room ay may blown-up photographs of various scenes in the province. Built in 1910,
The museum structure itself is considered a historical landmark. Bahagi ito ng dating circular water tank na na-survive kahit ang World War II. Eventually ay nag-decide ang city government na i-repurpose ito as a museum noong 1993. Ang laid-back vibe ng lungsod ay perfect setting para sa mga gustong chumil habang nagkakape. Lately ay nagsusulputan ng iba-ibang cafes. Isa na dyan ang Tabay Coffee and Test Kitchen na located along Baybay Beach. Kapag araw, it's a scenic cafe kung saan pwede ka mag-relax habang pinapanood ng mga alon with a cup of coffee. Kapag dumilim na, nagtatransform ito into a cocktail lounge where you can catch up with friends over drinks. The place faces north, pero you can also catch the glow of the sunset here. They also serve snacks, rice meals, and pizza. And true to its test kitchen tag, when we were there, we got to try a dish na wala pa sa menu nila. Napadaan din kami dito sa Luna Cafe for a quick caffeine fix. Malapit lang sa plaza. At first glance, di namin gets agad yung theme ng place. Aesthetically, it has the trendy industrial look, but yung mga ledges nila, adorned by items from the Marvel Cinematic Universe, and yung mga walls naman are neon lit with Korean and Filipino phrases. But this hodgepodge of decors is probably what makes it interesting. Every corner here is stylishly Instagrammable. The cafe takes the most pride in its freshly made handcrafted espresso. Pero mayroon din silang iced Spanish latte and non-coffee drinks. Sikat din dito yung Cafe Terraza, which is perched on a hill near Circulo Convention Center. Yun nga lang, di namin napuntahan kasi kinapos na sa oras. Kung naghahanap ka naman ng pilgrimage sites dito sa Roxas City, isa ito sa pwede mong puntahan. Sa tuktok ng Tumandok Hill, nakatayo ang 132-foot image ng Sacred Heart of Jesus Christ, considered na isa sa pinakamatangkad at pinakamalaking rebulto ni Jesus sa Pilipinas. 102 feet dito ay yung mismong katawan ni Jesus, and yung natitirang base naman ay 30 feet ang taas. Gahigante ito na kahit na sobrang layo mo na, natatanaw mo pa rin itong sumisilip from the hilltops. Very scenic ang location nito. May panoramic view ng mga burol ng Roxas City and ng Sibuyan Sea. Ang shrine nito ay project ng Ong family who owns and runs the Sacred Heart of Jesus Development Corporation and Pueblo de Panay, dalawa sa biggest employers sa probinsya. But the site is more like a personal tribute. We had the pleasure of chatting with SHJDC VP for Corporate Affairs Harriet Ong Banzon, one of the Ong siblings, and nakwento niya sa amin ang pinagdaanan ng kanilang pamilya nang ma-diagnose ang kanyang kapatid with a rare disease noong 1990, and how faith pulled their family together. Ang miraculous recovery raw ng kapatid niya ang nag-udyok sa kanila na ipatayo ang shrine na inspired naman by a vision she had while battling the affliction. Ongoing pa ang construction ng ilang parte ng shrine pero pwede na itong bisitahin. Kung ang pamilya mo ay katulad ng nanay ko, malamang ay madalas silang magbili na magpasalubong ng mga dried fish kapag napapadpad ka sa Visayas, mapa Cebu man yan, Negros, or kahit dito sa Capiz. And for that, punta ka sa Banica Dried Fish Center, which is lined with stalls na nagtitinda ng iba-ibang klase ng pinatuyong isda and other seafood. Dahil sa dami ng pagpipilian, randomly ay pumasok ako sa isang stall and nakachikahan ko si Ate Maylene na nagtitinda dito. Matyaga niyang pinaliwanag sa akin ang bawat isa, so kung magawi kayo rito, bili kayo dito sa stall niya na ang name ay Andre and Jana Store. Parang walang signage pero basta pangatlong stall siya mula sa main road. Kung balak mo itong ipasalubong, pwede mo itong sabihin sa kanila para mabalot nila appropriately. Alam nila yung gagawin para hindi masyadong lumabas yung amoy. Kung hindi naman isda ang gusto mong ipasalubong, pwede ka ditong mamili sa Capiz Provincial Park. Sa dulo kasi ng parke, pagkalagpas mo ng Rocky Fountain and Lagoon na ito, matutuntun mo ang Capiz Tourist Information Center, which also houses specialty stores. Para siyang one-stop shop for local handmade products, souvenirs, and delicacies. May mga snack shops na may pa-free taste, kaya pwede kang makapili ng ipapasalubong ng maayos. Mayroong panotsa, bukayo, at lubid-lubid na parang pilipit. Pero pinaka na-intriga ako dito sa butong-butong kasi first time ko lang makakita at makatikim nito. Para siyang anak ng merengue at puto seko. Malatinapay yung consistency,
pero matamis. Meron ding samot-saring malulutong na chips na gawa sa seafood tulad ng scallops, talaba, tahong, and hipon. Sa ibang shops naman, may iba-ibang mga souvenirs din tulad nitong mga pangdekorasyon na gawa sa Capiz shells and mga keychains and ref magnets. Isa pa sa mga gusto sana naming mapuntahan pero hindi namin nagawa ay ang Edge of Roxas City, isang relatively bagong pasyalan perch sa cliff facing Sibuyan Sea. Maganda raw kasi ang view dito and may snack bar din. So ito, sinishare na lang namin sa inyo ang pics from our guide. Mula sa Port of Kulasi, need daw mag-trek ng about 300 meters to reach the place. Although may mga photo spots din na inspired by similar sites sa Bali, its heart and soul are grounded in local heritage. Mula dito, pwede ka ring mag-trek to Kulasi Lighthouse and along the way, you'll be greeted by colorful anitos. Ang anito ay ancestor spirit which is revered in many folk religions sa Pilipinas. The idea of installing these painted statues came from Mr. Jose Jong Arcenas and his deep appreciation of our pre-colonial culture, especially yung sa mga hangaway pintados, ang mga tattooed warriors sa Panay and nearby areas. Ang mga anitong ito ay nababalot ng mga tattoo and nakabihis ng mga traditional na damit. Bawat isa ay may kanya-kanyang kahulugan depende sa grupo na nire-represent nito. Aside from local designs, the figures also highlight our Austronesian roots, showcasing Visayan styles alongside those of our seafaring cousins like the Maori ng New Zealand na sinama niya to illustrate how we are all related. Jong's dream is to catapult this passion project of his into a major tourist attraction to bring this aspect of our heritage closer to more people. Sayang nga at di namin napuntahan, pero kung magawi kayo rito, let us know kung ano ang experience nyo sa comment section below. O, di ba pala utos din? Bukod sa Roxas City, marami pang ibang mga pwedeng pasyalan sa Capiz tulad ng kalapit na bayan ng Panay, pero i-reserve na lang natin yan sa part 2 nitong video natin. If ayaw mong ma-miss yan, don't forget to like this page if you're on FB, or subscribe to this channel if you're on YouTube, and tap the bell icon to get notified when we upload new travel videos. By the way, kasama ang Roxas City sa mga bagong destinations ng AirAsia. Kaya naman, kung gusto niyo ring maglakwatsa dito, download the AirAsia Super App para sa mga affordable na flights. Or visit their website, www.airasia.com. Nasa 45 minutes lang to 1 hour ang travel time, and sa ngayon, AirAsia flies to Roxas City every Tuesday, Thursday, and Saturday. Each booking is inclusive of a complimentary 7-kilo carry-on baggage allowance. Pero kung mas gusto mo na mas komportableng biyahe, you might want to add a value pack which covers 20 kilos na check-in baggage, standard seat selection, isang meal tulad nitong Uncle Chin's Chicken Rice, and Tune Protect Insurance. Sa pag-iikot naman, while pwedeng i-explore ang Roxas City by public transportation on your own, we recommend hiring a tour guide or joining a tour. Roxas City kasi is one of those destinations that don't immediately stun sa unang tingin, but you'll appreciate better as you learn more. Much of the attractions kasi are historic and cultural. For more information about tour packages, lalo na kung grupo kayo, contact San Mateo Travel and Tours, headed by Miss Vicky Baez. Kung bet mo naman ang more customized type of tour, get in touch with Jong Arcenas, na isang freelance tour guide. Isa si Jong sa mga pinaka-knowledgeable tour guides na na-meet ko sa Pinas. Tubong Roxas City kasi talaga siya, and he has so much pride and love for his hometown, so whether you're on a barkada trip or company outing, having Jong will make your tour more insightful. You can also ask him for tips and other recommendations. If you have questions, i-comment nyo lang below and try namin sagutin. You can follow or message us on Instagram, Twitter, and TikTok. Just look for @thepoortraveler, single L. Kung may Spotify account ka naman or Apple Podcasts app, follow and tune in na rin kayo to the Poor Traveler Podcast. That's all for now. Remember, plan smart, travel safe, and make every trip worth it.